And all I know is you'll find when you do what you do. And babe, I wanna make you mine. When I see those hips move, I'm thinking, damn girl. Ano yun, Lenny? Lenny, lugaw, sa iyo lang, papabugaw. Oy, wag naman ganyan. Kayo talaga. I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. We have the world in our sight, and I know together we'll be alright. And you see, forever we will go. Kantutin nyo kaming tatlo. Ay, ako rin. Kantutin nyo rin ako. Oh, si nanay. Kita nyo na? Kantutin nyo rin si nanay. Kantutin nyo kami. Bakit di nyo kami binabasa? Kantutin nyo. Kantutin nyo kami. Hindi ko babayaran talaga yan. Di ba? Naka-video rin yan. Naka-video yan, ha? Huwag na bayaran, Mi. Hindi naman yung ano nun eh. Hindi nga talaga. Naka-video yan. Yayaw sang isa, nagkanaapo, pati gustiso sini. Four letters, tapos ang huling letra O. Bugtong-bugtong. Nagtago si Pedro, nakalitaw naman ang ulo. Bobo. Let us bring Filipinos back to one another in service of our country, facing the crisis and the challenges of the future together. Join me in this noblest of causes and we will succeed. Sama-sama tayong babangon muli. Lalaban ako. Lalaban tayo. Inihahain ko ang aking sarili bilang kandidato sa pagkapangulo sa halalan ng 2022. I'm so sorry. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. May putok kayo? Meron. Yak! I'm so sorry. Hey! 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 Oh my God!
Napakagindi! Napakagindi! Napakasabi! Gago ka ba? Nice one! Happy New Year! Happy New Year! Nice one! Ang angas mo! Happy New Year! Magaling kang kupal ka. New Year, everyone! Napakapangit ng ugali mo. Five minutes later. Ano ang sa inyo? Natamimi kayo, ano? Dito, mo pa dito din. Sa dati ka pulutin, tangina ka. Dinig ko na yata yan. Yan, bago yan. Wala na. Finish na. Oh my God, we have caviar? Talagang may pagkatanga ito. Tanga, sago lang yan. Pag mahihiyang magtanong. Kung matalino ka talaga, sino to? Ito? Si Spider-Man. Paano masabi? Bakit? May kamayo. Gusto mo mamaya ng 45? Run. Magaling kang kupal ka. Yan, tamo. Yan, nadali mo? Tangina, Palupok Strawberry Edition. Isa pa! Knock. Nagmamadaling cow. Moo! Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Umayo tayo at dalhin natin ang pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang aking dalisay na pag-ibig sa iyo. Nagpapakasal ako sa iyo. Nagpapakasakal ako sa iyo. Hindi nagpapasakal. Nagpapakasal. Nagpapakasal ako sa iyo.
manok masipag naglalaba. Yan ang manok masipag. Diyan kayo bilib. Ano? May ganyan kayong manok? Idol!